Good morning mga kabatak. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon mga kabatak. Araw ng Lunes. Ayan mga kabatak. At siyempre may dala tayong ulam. Healthy food muna tayo ngayon. Gulay. Kaya mag-adobo tayo sitaw mga kabatak. Ayan. At magabang po tayo sa paggawa natin sa pugon, sa lababo. Ayan. At yung hollow block ay tutuloy natin hanggang taas para lalo siyang matibay. Ano dun sa kabaan niya mga kapatak. At ayun sila. Kaya wala na si Kuya Nolly. Yan, nauna na. Ayan. So mga kapatak, at bibili muna kami ng tiles. Bayaw, sa Bakakay. So mga kapatak, at mulit bumalik tayo sa bilihan ng tiles. At bibili tayo ng tiles para sa lababo. 60 by 60. Ayan. 60 by 60, Manay. Hi sir, welcome back. Welcome back. Ayan, ayun. 60 by 60 po. Ayan. Wala na ibang design. Yan lang sir ang available namin. Yung magmamatch doon sa kinabit namin CR. Pero maganda to. Wow, ganda niya. Saka yung pang corner. Tile ko din po. Tile Ang frame. available sir, aluminum tsaka PVC. Ano bang Aluminum. aluminum na lang po? Silver. Ilan po kailangan niya sir? Isa lang yan? Ayan po. Sa baba lang po lalagyan. Sa gilid. Sa taas sir, hindi na. Ayan. Gilid. Hindi natin lagyan sa taas, paikot. Yun ang ano lang, yung pantuhan lang. Ayan po. Bubuksan na at i-check kung may basag. Ma'am, how are you today, ma'am? Kumusta po ang negosyo? Okay naman po. Maganda yung ano, design na napili natin. Nakita ko na yung hardware niyo dyan. Ayun po. Galing na tayo dun sir. Bumili kami ng dati nakaraan ng ano. Kanila yun. Ginagawa nila. Saan nyo yun, ma'am? Ito yun. Isa kanila eh. Oh. Yan na po. Ayan. Nabalot. At pinabalot. Shoutout kay ma'am. Napakabait na may-ari ng ano. Ng tile. At tinitip na. Kasi wala na, nagbablog din. Baka nyo po yung upload ni People na Girl. Ayan. Yo yo yo. Ayan, parisibuhan ko lang. Yan, lagyan pasandal na lang pare. Hindi naman siya masira upuan. Ano? Yan. Okay. Wala pa pala kayo sa mga sticker. Ha? Wala pa kayong sticker. Wala ka pre. Naubusan eh. Yung pinagawa niya nakaraan, naubos. Dito na lang, boss. Batang mo na lang, boss. Batang mo na lang. Thank you. Yan. Kaya masira yung upuan. Di ano? Alat. Sa baba, pwede man sa baba. May matoko po naman Ah, sir. di, ano, hindi man pantay eh. Ayun. Diyan mga kung aabot sa kabila. Siya ba? Hindi yata kasi. Bale, pinagay na lang natin yung mga kabatak para di masira yung upuan. Yung ano pa, tile trim. Mga kabatak, nakabili tayo ng tiles. Ayan, at buhat-buhat ko na 60 by 60 mga kabatak. 7 piraso para sa lababo nila Bicolana Girl. Ayan, at bisa natin hakutin. Ayan. At medyo malayo-layo po ang hakutan talaga dito. Mula sa labasan. Ayan, doon pa, sa dulo doon. So
So mga kabatak, ito na po yung siminto na nabili kahapon. Hindi pa nakuha doon kaya ngayon namin kinuha. Ayan mga kabatak. At para makapaghalo. Ayan. Ando yung sa likod ko yung tatay ni Bicolana. Lagi sa siminto kami. Mga kabatak. Dapat maghahalo tayo. Ayan. Wala yung pala. Kinuha pa yung pala. Ayan po. Ayan.
Ito kahapon tinanggal yung forma.
Habol. Isang batong pahabol na to. Kasi lupit na dito. Napakan. Email. Isa kayo na, ano ito? Dosan ang. Mana ang malapit out? Ha? Sukod. Sukod. Ah, dito. Yan magbain na. Sige. Nabuhat, nabakala ka ni Bayaw. Manulit. Yan. Bigis. Then niya, pinapusin. Alright. Alright. Pukul si Baba. Tamangin. La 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 la.
Alright. Alright to the diamond. Alright. Ayan, sinukat. Tumalog ako. Tara ba? Makinig ako yan. Sa mga ko. Oh, nabiyot ako. Oh, ang sama talaga nahimik bayaw. Ang sama talaga nahimik. Inaanda yung lato-lato dance niya, yun ang inaan ko eh. Sa comment eh, lato-lato dance. Talaga ba na? Ano po? Ang kano ulit. Ay, si Bunso. Kumakanta. At medyo makalimlim na naman yung panahon. Makalimlim, nagpaplano. Nagpaplano umulan. Sabi ko lang ang langka, mga ano ulit. Hindi sa akin nanalo si Tana. Ay, naku. Naghamon. Tama ka ulit. Naghamon na mukbang na langka. Yan ang napalak niya. Kala niya, tutubo ako mukbang langka. Kaya, nagumos na lang sa mukbang langka. Kaya, naghamon na ba kayo sa kanyang channel? Naghamon ako, langka. Mukbang. Wala, tumubo. Mahina. Mahina. Yan.
Bago ka, ano yun? Ito, may ano ka lang, mga... Ayun, nakuha niya. Galing, galing. Ayan, yun lang. Bye-bye. Lakaw-lakaw. Lakaw-lakaw. Ay, naku. Ito, no? Ayan, paano? Isa pa maubos, ano? Bumili ka nito. Pasipat na naman. Pasipat. Pasipat dito. Sarado ba? Oo. Sarado na.
Ayun ano. Mabuhasin mo ng konti, sabay papantay mo. Ayun sa po. Hindi siya yan. Ha? Kaya tito. Dito lang. Tama mali. Gilid. Ay, magkaya. Halig eh. Halig eh. Ano ba? Alright. May gitada. Ah. Magibaton. Wah, may parto. Bunso? Ayos pa, bunso? Ha? Alright. Thank you. Maayos na libre. Yan ba pa ito times? Ano ba? Yan man lang? Naku, Ako lang. Hindi tayo pa yan. Ang salita ka mga sa camera. Hindi ka na magsasalita eh. Natango ka lang eh. So ayun na nga po mga kapatak, at ito ang accomplish natin ngayong araw. Ayan. Nalagyan natin ito at tadahan at nalagyan natin ng bintana. So ito na lang. Kapiraso na lang po ito. Ayan. Para bukas kasi hindi natin pwedeng lagyan ngayon kasi ito. Para bukas matigas na to, matatanggal na natin yung grease. Kakahilahin kasi.
Gagalaw tong ano, yung bubong kasi wala pang poste ron mga batak. Ayan. Ayan. Wala sa ating pagpapatuloy yan. Ayan, saka siguro magpapalitado tayo bukas. Ito, palitadahan natin. Di ba? So ayan, yung pugon mga kabatak. Ayan. At ito yung stainless na lababo, isakto naman yun dyan. At nakabili na kami ng tiles kanina, ayan. Ayan mga kabatak. Ayan. Alright, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta dito sa vlog dito.